It's me again, NaidzCabz, at inyong tenderang vlogger ng summer. So ayan, nandito ako ngayon sa aking tindahan. Ayan, kaliligo ko lang, diba? Sabi ko kanina sa inyo, magliligpit ako ngayon ng aking tindahan. So naligo muna ako. At ayan, naulan na naman. So ipakita ko sa inyo, naulan. O ayun, may trapal kami ngayon kasi naulan siya. Ayun o, naulan yan, naulan. Hindi siya malakas yung ulan, o, di ba nakatrapal, kaya medyo madilim ngayon. O, naulan yan ngayon, guys. Lagi na lang naulan. So, ayun, naulan na naman. Time check muna tayo. 3:55 na po. So, same kahapon. Kahapon is 2:33 yata ako nag-vlog. Naulan din ngayon, naulan na naman. Tapos, ayan, may araw siya, pero naulan siya. At, madilim. Kaya nagpailaw na naman tayo ngayon. Ayan, sana hindi naman mag-brand out. So ayan, kumusta kayo dyan? Kayong lahat, kayong may mga sari-sari store, lahat kayo na nanonood ngayon sa aking video. Kumusta kayong lahat dyan? Sana naman tapusin nyo ang panonood ng aking video. At kung di ka pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and hit the bell button para updated ka sa aking bagong video na i-upload. Ayun. So, ayun na nga. Ayun, magligpit na nga ligpit, di ba? Ayan, i-ano natin yung camera. Ibaba natin para nyo naman makita. Ayun kasi wala kasi akong tagahawak ng aking cellphone. My gosh. So, ganyan-ganyan lang tayo. Ayun, naka-stand lang to. Di ako makita. Makita pa. Ayun, hindi naman tayo nakikita. Kalahati lang dito lang sa baba. Naku, itaas-taas natin para makita. Ayun. So, ayan na lang. So, ayan. Eto kasi lahat yung buo ng aking tindahan. Di ba? Kita nyo. Tapos, ayan. Magdi-display na ako, Display muna tayo ng aking mga binili. Dito sa baba yung aking mga i-display. Ayan. Ano muna? Ito muna yung mga single na kapit. So, doon ko siya ilalagay. Ayan, dito. So, dito yung mga single ko na kapit. Ayan, dito. Malayo yung camera ko. Pasensya na. Ayan, so ayan, ito muna yung mga i-display ko. Ayan. Etong mga blanca na single. So, dito ko siya ilalagay. Lahat dito, mga single lang. Kasi, doon naman yung aking mga twin. So, ito muna. Ito, ano to? Kape blanca. 7, ano lang. Ay, 8 pesos pala. Ayan, 8 pesos ko siya binibenta. Kape blanca. Ayan, dito ko siya ilalagay. Mainit. Bagong ligo lang, pero mainit. Init pa rin. Eto mga twin doon na sa kapila. Mga single muna yung unahin natin. Para hindi magkalat. Ayan. Eto grape taste. Ayun, grape taste 7 pieces lang din. Eto. Diba? Bilisan natin kasi hapon na. Diba alas 4 na. Ito Milo. Pero, ano to, hindi ko siya binili ngayon. 8 pesos. Ayan. 8 pesos ang isang sachet. Milo.
ayan, dito muna tayo sa asukal. Asukal muna yung ating display. Baka mabutas. So, dito ko siya ilalagay. Dito, Nestle cream. Ayan, wala na palang stock ng Nestle cream. Tapos yung ketchup, ayan, kulang na. Etong asukal, binibenta ko siya ng 1/2 ay 35. 35 ito. Dito natin nahin muna natin yung mga asukal para hindi yung asukal muna yung natin, unahin natin. Oops. Baka maluho kasi di ba? Maluho. Ano yun? Asan ba yung ibang asukal? Ito, 1/4. 18 ang kanyang kilo. Ay, 1/4. Research yung 1/4. Mainit? Mainit. Kaliligo ko lang, pero mainit siya. Umulan, pero mainit. May araw kasi, umulan, may araw. Ayan. Ginaganon ko lang siya para mapantay. Kasi pag hindi ka pantay, mahulog. Yan, pwede siya mahulog. Kaya, yan. Yan yung ginagawa ko. Ginaganon. Like, ito ganito. Ipapantay ko lang sa ganyan-ganyan. Para hindi siya mahulog pag ipapantay. Diba? Ito lahat. Ay, naano siya oh. Ang ganito kasi na halubog. Ilagay ko lang muna dito yung 1/4. Pero sa Nestle cream yan. Ayan. Ayan, ito na yung mga asukal. Nalagay ko na. Mainit. So, ayan, ito na lahat. Diba? Okay na, oh. Diba? Okay na. So, ang sunod natin ay dito naman yung mga tomato sauce. Dito ko siya ilalagay. Dito, tomato sauce lahat. Dito mga mga noodles. Noodles, pancit canton. Ito muna, dito muna kasi baka pag natusok, yun sa Tagalog, di ko alam. Natusok ba? Natusok, ayan. Diba? Sayang pag matusok yun, mabubutasan, diba? Hindi na siya pwede kasi pag na butas. So, lagay natin dito lahat yung ating mga tomato sauce. Ayan. Dito natin ilagay mga tomato sauce lahat. Lagay muna natin dito. Para diretso na yung ating display. Tingnan ko pa yung resibo nitong tomato sauce. Baka nag-increase. Ito na lahat yung mga nabili ko na tomato sauce. Yung binili ko ay ito. 200 ml siya. Ayan. Ito 200 ml. Tapos ito naman ay 250 ml. So, di ko pa alam kung magkano yung presyo. Titingnan ko muna yung resibo. Tingnan ko muna yung resibo kung magkano. Kasi malay mo baka nag-increase na naman kasi yung mga iba ngayon tinda. Yung mga paninda ngayon nagtaasan na yung iba. So, ayan guys, ketchup. Ito ketchup naman yung display natin. Pero itong ketchup, hindi ko siya binili kahapon nung nung Monday pa yata to. Or Wednesday. Ayan. Display lang natin dito. Ganito lang ako mag-display. Wala
So, tapos na yung mga ketchup. Ayan. Medyo maganda na siya tingnan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So, yung dito naman tayo. Oh. Eto kasi, eto lang yung ano ko. Ayan. Yung margarine, so ito lang muna. Tapos next natin is yung whole kernel. Yung binili ko na mga whole kernel. Whole kernel na tayo. Ito yung mga whole kernel ko. Ayan. Mabilis mag-display ng ano, mga whole kernel kasi ayan oh. Pag ilagay, ganyan lang siya. Ilagay natin dyan. Tapos, eto kasi may lock. Ganun lang natin. So, ayaw. May lock siya. Kaya mabilis. Hindi mahirap po yun. Diba? Hindi na siya matutumba. O, diba? Hindi na siya natutumba. O, hindi siya matutumba. Ay, hindi na ka siya dito. Dapat ano pa. Dito na lang yung Argentina. Dito ko na lang muna ilagay sa may cover. So, yun, may patis pala. Wala na akong lagayan dito. Sabit ko na lang. Dito na lang natin ilagay. Pwede dito. Ayan, pwede sa dito. Ay, naku. Dito na lang. Pwede siya dito. Ayan. Ayan, dito ko ilalagay yung mga twin na mga kape. Ayan, dito lahat. Ito, Blanca, Creamy White, Grape Taste. Tapos, ito yung Energy Champion, yung kahapon. Nung isang araw. Tapos, ito yung Grape Taste White. So, dito lahat yung mga twin na mga kape. Dito ko siya nilalagay. So, ayan. Ayan, ito yun. So, ayan mga sangkay, ganito ako mag-display. Yan, di ba yung mahaba ito? Ito mahaba. Tapos, i-ano ko lang, ganon, tapos ganon. O, diba? Para maganda yung ka-file. Yung pag-arrange. Isa na lang pala yung brown. Coffee ko brown. Ito, creamy white. Ayan, ganyan din yung creamy. Para maganda yung ano. Yung ka-file ba? File or ka-arrange. Diba? Diba? Maganda na tingnan, diba? Mag-jijin bilog! So, ito yung mga bitchin, oh. Ilalagay ko lang dito. Ayan. Tapos, ito gumawa ko ng parang aguha. Ayan, oh. Ayan. Tapos, sasabit ko itong mga bitchin doon sa may ano, may bubong. Sasabit ko siya doon. Doon ko ilalagay yung mga bitchin. Kaya, ilagay ko siya dito sa ano, may tali. Ganun. Dapat tuhog, Tagalog. Utson to ko anong dagko. Ito yung tabliya. Ano din yung gagawin ko? Sasabit ko rin kasi ito. Oh. Ito tabliya, dark chocolate. Magkaiba sila.
Ito dark chocolate. Ayan, dark chocolate. Tapos ito, original lang. Sabit ko din. Hindi ko alam kung magkapareha siya ng presyo. Ganito lang ginagawa ko. Tapos, yan. Ganyan. Yan. Guys, tapos na ako mag-display. Ito yung na-display ko. Umpisa tayo dito. Ito na, oh. Ayan. Oh. Ayan lang yung whole kernel. Tapos yung silver swan na patis. Yung ketchup, yung mga tomato sauce. Oh, diba? Ayun. Dito naman sa baba. Wala pa yung mga noodles. Di ko pa nalagay. Bukas ko na may lalagay. PC na. Di na kaya ng powers. Ayan na yung asukal natin. Ayun. Tapos dito na tayo sa baba. Eto na yung mga kape. Mga single lang. Eto. Yan. Dito ko nilalagay yung mga single. Wala na palang yung stand o konti na lang. Ayan. Ayan na yung miswa at saka udong. And then ayan na yung bihon. Ayan, nakasabit na yung bitchin. Tapos andun din yung ano, ayun yung tabliya. Ayan, sinabi ko. Tapos yung mga ano naman, twin, dito ko siya nilalagay yung mga kape na twin. Ayan, may ano ako, kopi ko blanca, kopi ko brown, kopi ko black, creamy white, na twin, at great taste, at saka yung energy choco. So, dito siya banda, yung mga twin. Ayan. Ayan, so ito yung ginawa ko ngayong araw, guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please mag-subscribe ka na po at i-click na rin po yung bell button para updated ka sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. Ayan, pinagpawisan na po tayo. Dami yung ginawa natin ngayong araw. Simula kaninang umaga hanggang ngayon. Di pa nga tapos yung aking gagawin. Bukas na naman. So, hanggang dito na lang ulit. Thank you for watching. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye.